Loading operation. Gala-gala. Shopping-shopping. Oops, pag lumingon ka. Ay, hindi lumingon. Huhugot pa sana eh. Welcome back, sir. Good morning sa mga pogi at magagandang followers natin. Ayun oh, nakasmile agad oh. So sa episode na to ay punta tayong Vancouver, Canada. See the world for free tayo at makikita natin yung kagandahan ng Vancouver. So ayun na nga, pagkatapos ng mahabang waiting, eh pinapasok na kami. Bali magkakarga kami dito ng wheat o trigo. Mahaba-haba ang papasok kaya inaabot kami ng dilim at may konting stopover pa. At ito na, dumaan kami under the bridge. Ito kasi yung pinaka-entrance ng mga terminals o mga pantalan dito sa Vancouver. Ayan oh, so yan yung Vancouver sa gabi. Medyo malapit lang yan kaso malayo sa camera at mumura yung cellphone lang kasi gamit natin. Fast forward tayo, madaling araw na at nakadikit na kami. At maya maya pag lumiwanag na ay magsisimula na ang loading operation. 346 minutes later. Good morning everyone, ayun na, nagsimula na ang loading operation. Binuhusan na kami ng 20-toniladang trigo. Bali medyo mabagal ang loading operation at ang nakaprogram para sa amin ay 3 berth. Oh no! Kaya mapapalaban sa mooring operation at lilipat-lipat ng berth. Parang yung ex mo lang, no? Palipat-lipat ng jowa. Ay, sorry. Pamarites tayo, ah. The next day. Ayun na, tapos na dito sa pantalan na to, kaya bibitaw na muna kami. Andyan na yung tugboats para mag-assist sa amin. So balik na muna ulit kami sa waiting area. Aangkla muna at bukas pa daw available yung berth na lilipatan namin. 6.5 hours later. Uy, good morning ulit. Nakatulog konti kahit papano. So pinapabalik na ulit kami sa loob at available na daw yung berth. Parang yung karamihan sa followers ko rito. Parating available at pakang 5 years ng single. Paano masabi? Ay, sorry. So bunutin na natin yung kwan. Yung angkla. Ah, oh, sarap. Nasa lapid dila ko dun sa bubunutin ah. Anyway, ayan na at dadaan na ulit tayo under the bridge. At ngayon, makikita natin sa araw talaga. At sabi ko nga kanina, ayan yung pinaka-entrance ng mga pantalan dito sa Vancouver, Canada. So medyo malamig-lamig pa ngayon dito dahil patunaw pa at kita nyo naman yung bundok eh may konting snow pa. Ganda no? So ayan, yung Vancouver. Nung madilim, eh puro ilaw lang nakikita natin. Ngayon, tanaw na natin dito ang mga buildings. So ayan na yung tugboat para mag-assist sa amin. At dyan kami didikit sa pantalan na yan. Alliance Grain Terminal ang pangalan. Second berth na ito. Few moments later. So nakadikit na kami at resume na din kaagad ang pagkakarga ng trigo. At itong bodegang to, eh malapit nang mapuno. Dito kasi sa shipping business, time is gold. Kaya hindi sinasayang ang oras. Di tulad ng pagsasayang mo ng oras at atensyon sa maling tao. As always, it hasn't changed. Ay, sorry. Ba't tayo napunta doon? Kagaya niyan sa likod, loaded na sila at aalis na kagad. At ito nga pala, mga kabaro, na mga sumasakay sa bulk carriers or nakasampa ng bulk carrier. Naranasan niyo na ba ang artificial separation? Dahil ako eh, first time ko pa to. Bali dalawa kasi ang buyers ng kargada namin na to. Bali dadalhin namin to at ididiskarga ang kalahati sa Bari, Italy. Tang natitirang kalahati ay sa Ravenna, Italy. Yun nga lang, dito sa cargo hold number 7 ay magkakaroon ng mixing ng cargo. Kaya nag-decide na ang shipper o yung seller na lalagyan nila ng artificial separation. Makakapal na tarpaulin at pinatungan ng plywoods. Sana all may pinatungan. Sana all. Joke lang, pero kung sa akin lang, sa experience ko, di na kailangan yan kasi may drop survey naman. Pero syempre, trip nila yan. Walang basagan ng trip. Anyway, tuloy-tuloy ang loading operation at medyo may kabagalan naman kaya sure leave muna tayo. Eh simula nung nag-chipmate kasi ako 4 years plus ago, eh hindi na ako nakakalabas ng barko para gumala. Mas lalo na nung nag-lockdown dahil sa pandemic at ngayon kisi-kisi na yung paa. At labas na. Ah, oh, sarap! I mean, excited na akong lumabas. So ikot-ikot muna tayo sa Vancouver, Canada. Let's go! So tatlo kami ni Chief Engineer at Fourth Engineer. So nakasakay na kami ng taxi tapos may biglang... Oops! Pag lumingon ka... Ay, hindi lumingon. Huhugot pa sana eh. Ayan na, at malapit na ang downtown Vancouver. Yan yung Rogers Arena. Sikat yan dito. Search nyo na lang sa Google. Ayan, downtown Vancouver na. At si Chief Engineer na bahala sa pamasahe. Maraming pera yan eh. Pangalawang beses ko na itong gumala dito sa Vancouver. Kaso, nakalimutan ko na dahil around 7 years ago na ang nakalipas. Bilis ng panahon, ano? Parang yung kaibigan ko. Bilis magpalit ng jowa. Kaya isa lang gusto kong sabihin sa'yo ngayon eh. At nagpapasalamat ako, masasabi ko na sa mukha mo ngayon. Joke lang.
Dumiretso na rin kami sa Best Buy para bilhin yung mga pinabili sa amin. At pagkatapos naming mabudol doon, eh lumabas na agad kami para maglakad-lakad. Dami kasi nakikita magaganda. Magagandang tanawin, ang ibig ko sabihin. Sana all. Eto, nadaanan pa namin si Kuya na magaling kumanta. Galing ng boses, ano? Medyo malamig-lamig din talaga at maulan-ulan pero carry lang naman. Pumasok na rin kami sa mga souvenir shops, kaso ang mamahal, rip magnet lang ata kayang bilhin. Pumasok na rin kami rito para maghanap ng brief. Ay, wala palang brief dito sa Victoria's Secret. Makalabas na nga muna at tinitingnan kami ng mga babae. Allergy pa naman kami dyan. Lakad-lakad at namnamin ang libreng pagpunta sa Vancouver. Yan talaga ang isa sa mga perks ng pagiging seafarer. Travel the world for free, ika nga. Sana all. So, dahil sa ulan, inadelay yung aming loading operation. Kaya napasobra kami sa gala. May pinuntahan pa kasi kami eh. Sige, kayo na mag-isip kung saan kami pumunta. Total, dyan naman kayo magaling. Joke lang. 8:01 PM. So ayun, balik barko na, tumila na yung ulan, resume na din kaagad yung loading operation. At ito nga, punuan na, malapit na matapos. Bukas, makukumpleto na ang kargada. The next day. Good morning ulit everyone. So inakitan kami ng port state control at maayos naman ang naging resulta. Zero deficiency. Kaya kudos sa buong team. Bonus is coming. Patapos na ang loading operation at may konting pala-pala. Siyempre, hindi lahat ng pinagpala ay masaya. Yun na nga, completed loading operation na. Dito sa Vancouver ay walang drop survey. Sure figure lang yung total cargo quantity loaded. Pero syempre, kailangan pa rin naming mag-drop survey para ma-double check kung ayos lang ba ang cargo quantity na ibinigay ng mga taga-pantalan. Nakailang araw din kami sa Vancouver at napalaban din talaga sa paglipat-lipat ng pantalan. Hindi ko na nga isinama yung pangatlong paglipat namin, baka pati kayo ay mapagod na din. Pero ang kagandahan ay nakapag-refresh kami kahit papano. Umabalik na yung dating panahon na nakakagala na ang mga seaman. Yun nga lang, overthink malalala naman ang mga jowa, partner o asawa pag lumalabas ang seaman nila. Anyway, hanggang dito na lang muna at mahaba-haba pa ang biyahe. Yahatid namin itong kargadang to sa Italy. Tatawid kami sa Panama Canal. Alright, thank you for watching. See you next time. Bye!